Ayan. Ito pala yung gagawin namin ngayon sa Toyota Previa. Problema ay hard starting. So ito yung Toyota Previa. Ayan, subukan natin paandarin. Kasi problema nito parang walang minor. Hard starting. O, ayan, milaw na. Milaw. Op. Ayan. Ito yung problema nila. Ayan. Diretso patay. Start natin ulit. Ayan. So para mapaandar mo siya, baka mo ng konti yung gas. Ayan. Pag binitawan mo yung gasolinator, diretso patay. Isa pa. Unang start, ayaw nyan. Yan, kailangan apakan mo yung gasolinator konti. Yan. Tapos pag binitawan mo yung accelerator, patay. So ayan yung gagawin namin dito sa Toyota Previa na to. Yan. Grabe yung tanggalin dito sa Previa na to. Ang dami mong tatanggalin bago. Yan, nagtanggal muna ako ng bracket ng clutch, baterya. Hindi ko lang na-videoan kung paano magtanggal niyan kasi ang daming tinatanggal. Kasi yung throttle body niya nandun sa loob. So napakahirap. So ayan yung mga kinalas ko. May picture naman ako na ito, ipapakita ko na lang. So testingin natin tong Previa kung gumagana yung sensor. On mo natin. Oh, yung gumana. Off. Isa pa, on. Off. Okay natin. So to testing na. Testingin na kung ganun pa rin to. Yan, on. Start. Ayan, wala na akong apak-apak ng gasolinator dyan. Ayan. Check engine. Wala. Subukan ulit patayin kasi dati pagka i-start lang siya pag inapakan mo yung gasolinator. On ulit. Ayan. Wala nang up ng gasolina dyan. Wala nang gasolina yan. Wala na. Isa pa. So okay na to. Ito bagong cleaning na yung nito. Total body nito pati yung map sensor na cleaning na rin. So ang sakit nito is pag pinaandar mo to, pag hindi mo binigyan ng gas, patay agad. So ito yung issue nito. Alam ko may video to bago gawin. So ngayon na start mo nga dyan. Huwag mo nang gasolinahan ha. Ayan, yun yung tamang ginagawa ng IECB ng throttle body nito. Pag andar tataas, tapos biglang ihina. Ayan, unti-unti siyang bumababa. So ngayon, ayan na, hindi na siya namamatay. Aircon mo nga. May aircon ba yan? Ayun, may aircon nga. Sige, patayin mo na aircon.
Okay na. Ulit nga John, na hindi yata na video ulit. Patay. So ito yung issue nito. Pag pina-under, patay agad. So walang minor. Pag start, hindi siya makaka-under pag hindi inapakan yung gas. So ngayon, try mo start. After magawa, ito na. Hindi na siya namamatay, nagno-normal na siya. So okay na yan. Sige na, okay na. Pero hayaan mo lang umandar, hayaan mo lang. Preno nga. Mali oh. Nag-aagaw doon. Mayroong problema doon sa side na yon. So, ang nangyayari dito John na naaagaw niya yung rito. Pag namimbrino ka, nawawala yung T-light nito. Naka-T-light ka dyan? Patay mo T-light. Preno mo. Oh, ayan, mali. So, ayusin to kasi may mali eh. Patayin mo yung preno mo. Tinan mo yung T-light niyan. Parang baliktad ata ang nangyari ah. Mas malakas ata yung... Di ba bubuksan na lang ito para makorek yan. Yung nito, parang naagawan ng ground to eh. Tapos yung yung headlight niya wala. Yung tika. Headlight mo nga nakalo. Ayan, mayroon. Ito wala. Bright mo. Oh. Ayan, pundido yung isa na to. Nasa kaliwa. Hazard niya, naka-hazard ka ba? Dito naman yung hazard niya. Mayroon, reverse mo nga. Okay na, okay na. Park mo na. Mayroon namang ilaw yung plate light. Sige, dalawa. Yung puro kaliwa. Yung ganitong ilaw, mayroon tayong ilaw na parang ganito lang. Kailang ipapaano natin to, masyadong malabo na oh. Titingnan natin kung paano mapapaklear yan. Patay may ilaw. Labo na ng lens oh. Titingnan natin, nilaw na. Titingnan natin kung mapapaano pa yun. Kailang sabi nung yun lang naman ipapagawa, huwag na natin galawin yan. Yun lang naman yung gustong gawin dyan, di ba? Baka mamaya kung ano yung gawin natin, mamaya hindi tayo mabayaran mo. Sabi, yun lang naman pinagawa. Bakit, May? Bakit? Ay, nako. Ang talim ng kuko mo. Mamaya, may ginagawa pa. Ulit. Abante mong konti para hindi ko naman ano ba yun? Yun ang galawin mo. Abante mo na ng konti rito para makagalaw. Yung light lang dyan ang gagalawin. Natanggalin kasi nga parang nawawala yung brown eh.